sa mall. Pag ganun. Dito na lang. Buto yun eh. Hindi no, dito banda. Pares sa Dito. makikita talaga Kasi may buto. kita agad. Dito kay walang buto. Ganon. Gusto ko kaya din Na ganyan pala. Wala pang buto. Sabi ganun. na first time ko makaano. Ay, paano ba? Ganon. Wala pa naman akong dalawang silin. Infinity yan? Akala ko ba yung parang 8 lang? Okay. Parang infinity. Infinity, ayan ang infinity oh. Sa gitna. Gusto ko yung 8 lang. Meron din, yung 8 lang siya. At ganyan ako. Ganyan. Ikaw, ayun. May isa pala kung ano doon nakilala. Kinuha yung ano ko. Tapos papunta yata yun sa iyo. Sabi ko, hanap mo nun sa Facebook. Tayo siya kung Ipa-search ka na sa Facebook. Tapos titingnan yung doon kasi nagpo-post siya ng mga... Ano ba? Sabit? Hindi ka paano ka na? Paano ka na magpatato ka? Maganda may tato. Ano 7 hours? paalam mo natin. Kaya ano, ayaw pumayag. Ba't ka makaano susunod Kasi po hindi siya? daw tanggapin ng Tulugan pa na muna. Ha? Hindi daw tanggapin ng magpamilya. Ng pamilya niya? Napakaya ko nila yung parang Sensitive? sensitive. Reserve ako kung saan. Maganda nga ito, tigasin ang dating niya. You know, whatever. Kahit naman. Hindi, maliit lang naman eh. Hindi naman malaki. Konting ano lang. Picture ko. Hindi sabay ganun. Tagal. Ang sakit na. Sana 30 minutes lang. Ay, tapos na. Abot pa 30 minutes lang? Hindi. Maliit lang naman yun eh. Kaya ang ganun. Aray, hindi ako muna mag-aaral.
Diyos ko. Sabi mo masakit kaya? Kasi hindi ako magkakapo. Nakikiliti pa ko ah. Madali lang yan kasi maliit man. Sakit. Bakit hindi sinasadya? Alam mo yung sa ingrown, yung kinukot-kot yung ingrown mo, Wala ganun. din akong indron. Hindi ako din ng pamamalikyo. Ako lagi akong may ingrown, kaya Ako ganun. namamaga eh. Ngayon kasi namamaga. Masarap, mas masakit ang Indian. Broken. Yan naman na ganyan niya. Uy, hello. Andito ako sa ano to? Sa may tato. Ano sa may tato? Nagpatato. Ha? Nag-aantay ka na? Ako nag-aantay. Kakarating lang namin. Mga isang oras ata. Punta ka dito. Saan natin? Ate, saan mo? Ribbons. Ha? Sa may ribbons. Sa may ribbons daw. Sa may anong tawag dito. Sa tatuan, may ribbons. Hindi, may ribbons na building na pangalan sa tindahan, Ribbons. Ribbons ang nakalagay. Saan ba siya banda? Saan ka nga banda, Jo? Okay. Malapit lang. Malapit lang daw. Opposite ng Karakid ka. Ano daw? Opposite ng Karakid.
Opposite ng karate daw. Karakid. Karakid. Oo. Ano ba? Opposite daw ng Karakid. karate. Karakid. Karachi? Karakid. Karakib. Tindahan ng ano? Ano to? Tindahan ng ano? Sapatos? Oo. Ha? Oo daw, oo daw. Sa may bus stop ba daw ate? Bago magbasta. Bago mag-bus stop. Harap ng weso na maliit. Ano pa, unahan pa. Unahan pa. Opposite ng Romario Sport. Romario Sport kamo yung Opposite ng Romario Romario Sport. Sport. Opposite ng Romario Sport. Tawag ka lang pagkatapos ng bababa kami ha. Magkita tayo sa ano. Anong pwedeng magkita? Pagkatapos natin, saan tayo magkita? Uy, pupunta na ko DCC. Dito lang, kung saan niya siya pwede punta. Sino? Ito. Kukunin niya nga ako. O tapos, Anong, pupunta siya dito, saan siya mag-ano? saan siya bababa? Saan ba siya ngayon? Ang Nandito tanong. siya. Saan banda nga? Malaki ang satwa. Pakri. Pakri. Pakri? Nandiyan lang ang pakri, oh. Sabihin mo, tawid siya. Tapos in line with, ano bang, So, pwede ba tayo pumunta doon sa Pakri? alam mo yung picnic? Alam mo daw yung picnic? Tapos, alam na oh, niya, oo. yung picnic, mag-straight lang siya ng lakad. Paano bang sabihin niya? Di O ko sa picnic marunong. restaurant na lang tayo dadaan. O sige, mamaya. Oo, doon na lang ha. Sige, galit pa. Anong niluto mo dyan? Jo, anong niluto mo, Jo? Bakit pakainin tayo? Jo, anong niluto mo? Wow! Ginatang isda. Ano? Pakit, ginatang isda. Papaitan? Papaitan daw. Ginataang isda. Ginatang tulingan? Sabihin mo tulingan, galunggong, ayoko na ibang isda. Sabay na ba? Sabay ganun. Naluto na Ginatang kayo. tulingan? Siriksip daw. Ha? Siriksip na isda. Kalas, ang kulit. Ikaw na lang kasi nagmamadali ako. Ha? Hindi ka pa na? Malit na ako, Pujira, 3 hours pa ko. Sige, doon na tayo makita. Oo, Sa ihatid na. kita dyan. Sige, din sa picnic na ano, ayun. Adyo. Sige, tawagan mo na ako. Bye-bye. Tumawag. Nagluto nga daw siya.
tingnan mo. Tapos na? Wala. Ay, naman. Dali naman. Oh. Yan ang basta. Dali lang. Masakit, sobra. Wala man, parang kagat ng langgam. Kung di ka Kasi- ba nagpa-vaccine? Vaccine? Oh, yun. Ganun yun kasi. Pero makarami kasi siyang tinutusok. Pag di ka na ano, di ka Namula. matapang. Natural. Wala ka bang ano, tawag nito? Ano ba yung nakita ko sa Pinterest na parang ointment siya na pag pinapahid mo, naging maganda uli yung luma mong tattoo. Saan tayo makabili niyan? May alam ka ba niyan? Hindi ko po. Nakita ko sa Pinterest, hindi ko lang nakita kung anong brand yung ginawa niya. Ang luma niyang tattoo, nagiging maganda uli, naging bago. Ang bilis niya mag-ano. Hindi ko na picture. Picturean mo. Send mo sa akin na. Wala ka bang numbers pa niya? Pasend ka. Alright. Wow, naol. Oo naman. Ganda. Maganda siya. Ayos ko. Ano yung pinanggamot mo dati? Yung, ha? Yung gamot, yung ano ko, ointment ko, Oo. ano doon, naiwan ko. Pwede siguro Vaseline, no? Huwag pa sila kasi magtutubig. Ano? Naiwan ko yung ganyan ko. Bili ka na lang. Ito, may sampo naman ko. Pero hindi ito pwede ba, di ba basahin mamayang gabi? Pwede mo babasahin, wag lang sa dagat. Sa pool. Asa puno na lang. Sige. Magdadagat pa naman yan. Pwede ako maligo, eh, bahala sila. Ay, ang ganda. Ay, bari. Magkano yan? 100. Bili ka na lang ng gamot eh. Para ano may pang... Mayroon pa naman ako doon, naiwan ko talaga. Gusto ko yung ano. John. Oh my God, siya oh. Thank you. Ay, magkano yun? Sampo. Ayan na, bilhin ko na lang yan. Wala na kong bari nga, bari. May 40 pa. Ganun ka na. Ay, ang ganda. Ganun, pag diretso. Okay. Bigla. Anong meaning nito pag tanongin ako? Sabi ko, infinity lang? Anong, may meaning ba to? Parang ano yan eh. May meaning sa... tawag yan. Thank you. Yun lang. Tara na. Kasi magbabiyahe pa po tira ako. Tara. Pwede naman pa. Mga 5 o'clock na doon na ako. Salamat ha. Bye, thank you. Sige po. Guys, maraming salamat ulit. Mamaya ulit.